today's vlog, magluluto po ako ng manok, Indian style po. So, this one is for dinner. Pero imamarinate ko na po ngayon. It's 10 a.m. po ngayon. So, imamarinate ko ng mga 7 hours. Yan. Bali, ito po yung ingredients para mag-marinate. Ayan. Chili powder, pepper, turmeric, lemon, luya, and garlic, at chicken masala. Chicken masala is mostly ginagamit po siya ng mga Indian. For Indian dish yun. Ayun. This one is for deep frying. So, imamarinate ko na po siya ngayon. Ayan. Ayan pa yung mga ingredients.